Welcome to our channel! So, for today's video is gagawa po kami ng homemade na chicken-katsu ala Tokyo. So, ito po yung baby ko, si Baby Ethan. Hi ka, hi! Hi! Kung gusto niyo pong malaman kung paano, just keep on watching! So, ito po yung kailangan nating mga ingredients. Una is yung breast fillet na manok. Gagawin niyo po is ninipisan niyo muna siya. Tapos, tatadtarin niyo siya na para ma-flat siya na sobra. So, yung next naman is breadcrumbs. Ito. Breadcrumbs. So, mas maganda kung yung brand na gagamitin nyo is yung Kasugay brand. Nasa imported goods siya kung pupunta kayo ng grocery. Tapos, meron tayong itlog. At meron tayong harina. Okay, so, isasalin muna natin yung nakasalin na yung harina, itlog. Una natin gagawin is sasawsaw siya sa harina. Sa itlog naman. Tapos is ilalagay natin siya sa breadcrumbs. Ito pa. Pipit-pitin lang natin siya ng breadcrumbs para dumikit talaga siya. Kung medyo malaki sa inyo yung size na ganito, pwede nyo naman siyang hatiin. Pwede nyo gamitan ng gunting or gunting na pangluto or kutsilyo para hatiin. So, mamaya siguro hatiin ko kasi masyado siyang malaki. So, next naman, harina ulit. Sausaw sa itlog. Tapos, breadcrumbs. So, ganun lang po kadali. Yung step by step niya. Hi guys! Ito po yung naging resulta ng ginawa natin kaninang homemade chicken-katsu. Ito na akong ginawang extra. Nilagay ko siya sa Tupperware para kung gusto natin magluto ng mga madaling lulutuin na ulam, kung madalian man, pwede natin siyang lutuin anytime. So kung gusto nyo malaman kung ano pa naging resulta ng pagpiprito ko, just keep on watching! Hi guys! Tapos na po yung homemade chicken-katsu natin. Naprito ko na siya. So, ito na yung finished product. So, ang gagawin natin, gagayahin natin
na Chicken-Katsu. So, tingnan nyo na lang. So, may kanin na tayo. Gumawa rin ako ng coleslaw. Tapos yung sausawan natin is mayonnaise tsaka ketchup. Pero meron talaga itong sausawan na pang Japanese. Ang pangalan niya is bulldog sauce. So, mabibili niyo siya sa imported goods. Grocery store. Hiwain na natin siya. Sana may natutunan kayo sa homemade Chicken-Katsu ko at sa improvised na bento box. Parang Tokyo-Tokyo. So, thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye! Bye! See you on next vlog. Bye! Thank you!